Hello everyone! So this is Teacher Leia. So ang video ito, ituturo ko sa inyo kung paano natin ilalagay ang ating mga outputs at mga answers sa ating Google Shared Drive. At dahil sa karamihang ginagamit natin, at alam ko most of you gumagamit ng cellphone, so mag-upload tayo ng output sa ating Google Drive or Google Shared Drive gamit ang ating cellphone. Para makapagsimula tayo, una, kailangan natin ng Gmail account. So, expected na dapat kayo merong kanya-kanyang Gmail account. Pangalawa, kailangan natin ng can scanner. Kasi yung can scanner, yun ang gagamitin ninyo para ma-scan or ma-picture yung output o yung answer ninyo. At pangatlo, dapat meron kayong Google Drive application. So, yun yung mga kailangan ninyo para makapagsimula tayo. Okay, so ngayon, buksan natin itong can scanner. Pagkatapos nating ma-scan, kailangan na natin siyang i-adjust. Kung okay na, pindutin natin itong next. Dito, kailangan nating piliin itong magic color. Make sure na dapat magandang pagkakakuha at malinaw at madaling basahin. Pindutin natin itong check at ganito ang magiging itsura niya. Pagkatapos, pindutin natin ito para ma-save na natin ito sa ating gallery or phone. Para makasigurado naman tayo na nakasave na ito sa ating gallery, i-check na lang natin ito. Ngayon naman, dumako tayo kung paano natin i-upload ang ating mga outputs. Una, kailangan nating hanapin yung link na binigay ng teacher. Hanapin nyo lang ito, 3 dots at pindutin yung open with. Para maka-upload na tayo, kailangan natin pindutin ulit yung 3 dots at hanapin natin itong desktop site. So, ganito yung magiging itsura kapag pinindot natin yung desktop site. Para maka-upload na tayo, pindutin natin itong new at file upload. So, madadirect tayo doon sa ating mga photos o ating mga files sa cellphone. Hanapin lang natin yung in-scan natin kanina na output. Dito natin makikita kung uploaded na yung file na linagay natin. At dito makikita na natin yung in-upload natin na file at ito na siya. Last step na gagawin natin ay i-rename yung files. So, ilagay lang natin yung week 1 underscore your section, for example, humanities 11 or gas 11 at your full name. So, ilagay natin yung full name nyo. Okay. So, yun lang. Yun yung mga dapat ninyong gawin.